Dagupan Bus Company Incorporated o simpleng kilala bilang Dagupan Bus ay isang provincial bus company na nakabase sa Dagupan City, Pangasinan. Ang kumpanyang ito ay isang kapatid na kumpanya ng Saulog Transit hanggang sa inilipat ang pamamahala ng kumpanya sa Jack Liner Inc. at Genesis Transport bilang North Genesis kasunod ng sold out ng Dagupan Bus noong 2015. Mayroon itong mahigit 200 na unit ng bus na kinabibilangan ng mga brand ng Hino, Yutong, Daewoo and Golden Dragon. Nagsimula ang operasyon ng Dagupan Busco Inc. noong 1974 nang makuha nila ang prangkisa ng Villeri Transit, isa ring provincial bus company na may anim lamang na Mitsubishi Fuso Bus. Sa pamamagitan ng Saulog Transit Inc. upang mapalawak ang operasyon nito sa Northern Luzon. Gumamit sila ng lumang livery na dirty white na may mga guhit na maroon, pula, at berde. Nang maglaon, pinagtibay nito ang paggamit ng dirty white livery at red stripes sa panahon ng muling paglilipat ng mga unit noong 2007. Inilabas ng Quezon City Regional Trial Court ang writ of preliminary injunction laban sa saulog group of companies na nagtangkang ibenta ang kanilang stock sa ibang kumpanya ng bus. Ang isa pang kontrobersya tungkol sa Saulog Transit Inc. at Dagupan Busco Inc. ay isang sigalot na nagdulot sa pagitan ng mga stakeholder ng Saulog. Matapos ang pagpaslang sa kanilang mga ninuno na si Eliseo sa ulog ang nagtatag ng sa ulog Transit Inc. at ama ng mga anak na sa ulog. Ignacio sa ulog, Luciano sa ulog, Teodoro sa ulog, Virginia sa ulog, Dr. Melquied sa ulog, Mora sa ulog Aguinaldo, Lilia sa ulog Venturina, at Dr. Marietta sa ulog si Vergara, ay binaril at napatay noong 1960 ng hindi pa nakikilalang gunmen. Kabang ang patriarch ng pamilya na si Ruben sa ulog, ama ng kasalukuyang chief executive at isa sa walong anak ng founder, ay pinaslang din noong 1990. Hanggang noon ang kaso ng naturang mga pagpatay ay hindi pa rin sigurado at hindi nalutas. Ang mga pagtatangkang ibenta ang dalawang kumpanya ay tiniyak ng abogadong si Bernard sa ulog na nakakuha ng 75% ng kabuoang 1.4 billion pesos na aset habang ang natitirang 25% ay ibinigay sa iba pang miyembro ng angkan. Sa kasamaang palad, tumanggi si Teodoro sa ulog at ang kanyang mga miyembro ng angkan na isuko ang sa ulog Transit Inc. at Dagupan Busco Inc. Noong 2014, ibinenta ng Dagupan Busco Inc. kasama ang Mount. Province Cable Tours ang kanilang mga prangkisa sa GV Florida Transport para sa kanilang mga ruta sa Baguio City sa mga lugar sa loob ng Benguet at Mountain Province. Sumailalim so ito sa private transaction sa pagitan ng mga nasabing kumpanya at nabigong mailipat ang franchise rights mula sa Dagupan Bus at Mount Province Cable Tours patungong GV Florida. Ang nasabing private transaction ay hindi pinarangalan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB at hindi nalaman hanggang Pebrero taong 2013 kung saan nahulog sa bangin ang isa sa kanilang mga unit na ikinasawi ng 15 pasahero nito. Nagresulta ito sa pagsuspinde sa kanila ng 30 araw at pagbabayad para sa mga pinsala. Sa taong 2010 nang pumirma ng Memorandum of Agreement ang Saulog Transit Inc. at Genesis Transport Service Inc. para sa mahabang panahon na pagtutulungan at paglilaan ng prangkisa sa una. Sinagot ng Genesis Transport ang lahat ng aset ng Saulog Transit ng malaman na hindi kayang bayaran ng Saulog Plan ang lahat ng tao ng kontribusyon ng mga empleyado sa Social Security System, Home Development Mutual Fund, Pag-ibig at PhilHealth. Kaya naman, ang Saulog Transit at Dagupan Bosco Inc. ay nakakuha ng mga bagong unit ng bus. Noong 2011, tinalikuran ng Dagupan Bosco ang mga rutang patungong Cagayan Valley na inilipat nila sa GV Florida Transport gamit ang mga ordinaryong bus na gawa ng Del Monte Motor Works Inc. bilang bahagi ng nilagdaang kasunduan ng Saulog Transit Inc. at Genesis Transport Services Inc. Noong 2015, kinuha ng Jackliner Inc. at Genesis Transport ang pamamahala ng Dagupan Bus. Ang mga ruta ng Pangasinan ng Dagupan Boss ay nakuha ng jackliner Liner ngunit na panatili ang pangalang Dagupan Boss habang kinuha ng Genesis Transport ang kanilang ruta sa Baguio sa ilalim ng pangalang North Genesis. Bago ang kanilang sold out noong 2015, ang Dagupan Boss ay may mga unit na ito. Kino, Nissan Diesel Ordinary Fare, Nissan Diesel Euro. Thank you for watching.